Hello Asian babies! Welcome back to my YouTube channel! So for today's video, I am going to show you what I got nung nag-ukay kami. So ang first item na ipapakita ko sa inyo is itong stripe na violet and black. Nice. So malaki siya guys, no? Malaki siya tingnan. Actually, para kay mama talaga ito guys. Pero ako nagpili nito. Sabi ko sa kanya, maganda ito sa iyo maba. Tapos, nung sinuot niya na, pagdating sa bahay, hindi pala magkasya sa kanya, guys. Kaya, binigay niya na lang sa akin. Ang second na ipapakita ko sa inyo is ito. Malaki din siya tignan, no? Pero ito, kay RR sana ito, guys. Tapos pagsuot ni RR, hindi na naman magkasya sa kanya. Pero sabi ni mama, kasya ito sa akin. So kung kasya ito sa akin, kasya din ito kay RR. Kasi parehas lang naman kami ng size ng mga damit. Sabi ni mama. Pero pagdating dito na naman sa bahay, pagsukat na naman ni RR, hindi na naman magkasya sa kanya, guys. Kaya sabi ko, akin na lang, ako na lang magsuot niyan. Sa palpak na naman ang nabili ko, guys. Kaya yun ang story kung bakit may mga nabili ako para sa sarili ko na mag-ukay sana ako nung time na yun, guys. Hindi para sa akin, para kay RR, yung mga pambahay niya ba, pambahay niya ng mga damit. Kasi ukay lang naman, guys. Ang third item na ipapakita ko sa inyo is ito. Wala sana akong balak magbili ng para sa sarili ko, guys, no? Pero pag nung nakita ko ito ba, nagka-interest agad ako kasi sabi ko gusto ko ng mga short na mga malalambot ba, pangtulog gani, guys. Yun. Kaya sabi ko, bilhin ko na lang. Pero hindi talaga ako nagbili. Si mama talaga yun, guys, kasi si mama naman nagbayad nun. Hindi niya ako pinabayad, guys. So mamaya ko na lang sabihin sa inyo yung mga price, no. Ang fourth, guys, is ito. Nung nakita ko siya, guys, nakita ko ito, na ano ako ba, kinuha ko agad kasi malambot. So gusto ko siya, guys, pang tulog. Pero yung sinukat ko na siya, malaki siya sa akin. Anong tawag dyan? Ang tawag dyan sa Tagalog, maluwang ba yan? Ewan ko. Yun, guys. Pero sige lang, kasi pang tulog ko lang naman at pang bahay lang naman, guys. Ang sunod na ipapakita ko sa inyo ay ito. Short ni RR na pangbahay. Pangbahay lang ito lahat, guys. Gusto ko na mag-short siya ng mga ganito ba para komportable gani. Diba? Mga cotton na mga tela ba. So, ayan. Ang sunod naman is ito. Pambahay din ito, guys. Pambahay din ito. Diba? Malaki ito, guys. Malaki. Pero ano pa rin sa kanya, yung katin ba? Iwan ko kung ano sa Tagalog yung katin. Yung masyadong maiksi. Ayun. Masyadong maiksi. Ang last na ito, guys. Last na ito na ipakita ko sa inyo, no? Hi, Day. Ito, hindi magkasya sa kanya. Diba?
malaki ito pero hindi magkasya sa kanya. Kasi, ano, masikip sa kanya. Sikip. Akala ko magkasya kasi sabi ni mama magkasya daw sa kanya. Hindi kasi nagsama si RR sa amin, guys, kasi alam niyo naman ng lalaki, hindi mahilig sa mga ganyan. 'Di ba? So hindi siya sumama sa amin kasi nagtrabaho siya nung time na yun. Siguro ibigay ko na lang sa boyfriend ng kapitbahay ko, guys. Kung magkasya sa kanya, sa boyfriend ng kapitbahay ko, ibigay ko na lang ito. Kasi sayang naman kung hindi magamit, no? Sayang sana, guys. Kung maganda. O, diba? Ano pala yun, guys? 35 pesos. Tapos yung mga pinakita ko na pangbahay sa inyo, guys, is 20 pesos lang yung lahat. Tag-isa, ha? 20 pesos each. Hindi na ako nagbili ng mga pang ano yan, yung mga panglakad, ang tawag dyan, yung mga panglakaw ba, hindi na ako nagbili kasi pangit naman, no, kung pambahay natin ukay, tapos yung pang alis natin, pang trabaho, pang gala, or ano ba yan, ukay din. So si RR, pina-order ko na lang siya sa Shopee. Order siya ng mga kuan niya doon, damit niya, mga short niya, underwear, di ba? Ako, kahit hindi na ako magbili ng para sa sarili ko, guys, kasi sobrang dami ko ng damit. Sana Hindi na magkasya sa ano ko, sa cabinet, guys. Kaya siguro pag ibigay ko din itong mga damit ko, ipamigay ko yung mga damit ko ba, tapos magbili na naman ako ng mga damit siguro sa Shopee ako magbili, guys. Pero wag muna ngayon kasi hindi pa man natin yan masyadong kailangan. Kung meron man lang tayo magamit, yun lang muna, 'di ba? Pero guys, hindi ko pa pala nasasabi sa inyo, no? Kung napapansin kung bakit ako nagtatagalog, guys, kasi nag-suggest sa akin yung admin namin ba, yung mga admin namin sa SSY, nag-suggest sa akin na magtagalog ako kasi nanonood din pala sila ng aking mga video. Oh my God! Wow! So sabi nila sa akin, magtagalog kaday kasi hindi namin naintindihan yung mga yung salita mo, hindi namin naintindihan. Kaya may mga din sila, guys, may mga YouTube channel din sila, i-subscribe mo. Shout out pala, no, kay admin just covering with Fana. Ito admin namin siya, pero yung baby girl niya ang YouTuber, pero siya yung nag-a-assist siguro sa anak niya kasi bata pa. Subscribe nyo siya, guys. And si admin ABGYT, subscribe nyo sila, guys. Sila nag-suggest sa akin na magtagalog daw ako, pero hindi naman talaga siya full na Tagalog, guys, kasi may mga words naman talaga ako na masasabi na sa Bisaya, syempre, kasi may mga terms na hindi ko alam sa Tagalog. So makabisaya talaga ako, guys. At syempre may mga terms din tayo na hindi alam sa Tagalog kaya na-i-English natin, 'di ba? Pero okay lang yan, guys. Sana maintindihan niyo ako, guys, no. Alam ko na hindi masyadong maganda ang aking accent. At kung gusto niyo ng shout out, no, mag-comment kayo sa baba. Ay, bago ko pala makalimutan, no, kahapon nag-upload ako ng cover ko ng memories. Cover ko yun sa SM ang tawag namin sa Star Maker. So nag-upload ako ba, tapos naka-copyright claim man yun, guys. So pero wala pa yung mga views. Yeah, sabi ko
bago pa man siya magka-views, i-delete ko na lang na ito, tapos maghanap ako ng paraan paano na hindi siya maka-copyright claim ba. Kaya yun, bago ako manghinayang ba na meron ng mga views, dinilit ko na lang siya agad, tapos pinost ko na lang siya sa aking Facebook page. Kung hindi ka pa naka-follow sa aking Facebook page, ilagay ko dyan sa description box ang aking link. Yun lang guys, and thank you for watching. Don't forget to like, comment, share, and subscribe, and click the notification bell for more updates and for more upcoming videos. Thank you so much. Bye bye.